Hi guys, it's me Chris. For today's video, tuturuan ko po kayo mag-edit. So, ito po palang video ito, para po ito sa mga baguhan pa lang po na nag-edit, na gusto mag-upload ng mga video nila na may mga effects or mga sound effects. Tuturuan ko po kayo. Pero guys, paalala lang po na hindi lang po ako expert. Putyo-putyo lang po yung mga edit ko. So, sana po rin makatulong po. Sa pag-edit ko guys, ang ginagamit ko pong apps ay CapCut. So, install ko kayo ng maganda po yan, apps mo. Ngayon guys, tuturuan ko po kayo kung paano magkaroon ng sound effects. So, una punta po tayo sa YouTube. So, ayan. I-type po natin, kunyari, example lang po love sound effects. No copyright. So guys, importante po na no copyright yung ating mga sound effects para maiwasan po yung pagkamute. Example po ito. Pindutin natin po ang share. Click lang po ang copy link. So, back po tayo. Punta po tayo sa browser. Dito sa browser, type po natin ang YouTube converter to MP3. So, ayan po. Kagaya niyan. So, pili po tayo dito. Kahit alin po dyan ang downloader. Pwede po yan. So, sample ito po. Ang gagawin po natin dito ay ipipaste po natin yung link. So, ayan. Convert. Tapos, ito po yung pipindutin natin sa audio. Download. So, ayan po yung lalabas. Download. Click lang po ang download. Tapos, check na yan. So, pwede mo na po magamit yung sound effects. Punta tayo sa CapCut. Ayan. Sample lang po ito ha. So, ayan. Click po tayo ng new project. Select po tayo ng isang video. Kunyari po yan. Hi guys! So, paano ba natin insert yun? Ganito lang po yan guys. Pindutin natin itong audio. Dito tayo sa sounds. Para mahanap natin yung ating dinonload na effects. Tapos, dito po tayo sa your sounds. Yan. Sa ikalawa po. Tapos, punta po tayo dito sa from device. So, andyan po yung ating dinonload na sound effect. Yan. So, yan po. So, nahanap na po natin yung ating effects or sound effects. Pindutin po natin itong plus sign or positive sign. Yan. So, papasok po siya sa ating video. So, adjust na lang po natin. Nangyari po yan. Hi guys, it's me Chris. So, ganyan po yung pag naglalagay ng sound effects. Guys, sa susunod po nating video, tuturuan ko po kayo ng kung paano gumawa ng video ganito. Thank you!